Idol, nasa 714 na mga farmers cooperatives naman po at association sa Pangasinan pinagkalooban ng makabagong kagamitang pansaka. Para naman po sa detalye ng balitang yan, makakasama natin live si Idol Denise Brillante. Report! 740 na farmers cooperatives at associations sa lalawigan ng Pangasinan ang nakatanggap ng mga bagong kagamitang pansaka mula sa pamahalang panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Agriculture Office. So, layunin ng naturang programa na palakasin ng sektor ng agrikultura sa lalawigan sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta sa mga magsasaka, partikular na sa pagpapahusay ng kanilang produksyon at pagpapataas ng ani. Ayon sa pamahalang panlalawigan ng pagbibigay ng modernong kagamitan, pansakahan ay bahagi ng patuloy na inisyatiba upang matulungan ng mga lokal na magsasaka na maging mas produktibo at mapabuti ang kanilang kabuhayan. Inaasahan naman na sa pamamagitan ng naturang tulong, mas mapapalakas ang agricultural sector sa Pangasinan at mas mapapaunlad ang kabuhayan ng libo-libong magsasaka sa buong lalawigan. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan ito sa Idol Denise Brillante Tatak. IFM! IFM News! IFM News! IFM